butter corn. Macaron. Unsa Hindi really tawag ni Santa. gikan di ay na sa taga-sa gani na Santa Claus. Si magkuan na gikan na sa lugar ni Santa Tingog. Ito. Kaya para na po tayo cellphone na. Basta Ay ato tay wala lagi ang ang butang sa. Ano tayo sa? Oh, I think that is. Dito magod mo. tatlaw. Ano lang sa una to pangutana sa Santa. Tutulog na tayo. Ikip sa na. Where is your cellphone? Tutulog na tayo. Mana na. Day.